Scorpio, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for August 28 to September 3, 2023. Pero bago tayo magsimula, promote ko lang ang aking mga power bracelets for manifestation of protection, healing, love, money, at marami pang iba. So available na po yan sa Shopee at sa TikTok. Lahat po ng link nasa description. Ayan. So Scorpio, this is just a general reading. Maari kayong makarelate. Maaring hindi. Just take what resonates. Panoorin nyo rin ang inyong sun, moon, rising, and venus para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon. Link on the description. And thank you so much po sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. And just a reminder, you have the power to create your own reality. So, gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. Okay, so let's see Scorpio, what's up with you ngayong week na to? August 28 to September 3 links. So, this is being intuitive and being independent. So, maaaring ngayong week na to, meron kayong gagawin na mga bagay on your own. Pwede mag travel kayo on your own, magsisimula kayo ng business on your own, or meron kayong activities na hindi kayo aasa sa iba. Kayo lang. Yes, maglalakas loob kayo to be on your own. Ayan. So, this is also being intuitive. So, you are divinely guided sa mga tatahakin ninyo ngayong week na to. You also have the phoenix. Ayan. Phoenix is about resurrection, regeneration, and trusting the process. So, yung iba sa inyo, maaring naka-experience kayo na parang feeling nyo, um, you know, katapusan na ng mundo, or parang feeling nyo, uh, may nag-end na situation sa buhay nyo, but, you know, you are just starting. It, this is just the beginning. Because it's time for you to, uh, you know, create something new, and magsimula ng bagong experience no you are uh, you are coming back no from the ashes or rising from the ashes Ayan, kaya ikaw ang ngayon eh naglalakas na lo ng loob na ng mga bagong bagay that you have never tried before. And yung iba sa inyo no, ito na yung comeback. You are coming back. Maaring yung iba nag ano, nagpahinga muna, uh, nag-recover, and you are back. Para lumaban. Ayan. So, you also have the bigger picture giraffe energy. So, take a step back and gather your thoughts and feelings. So, syempre ngayon, mas ano ka, no? Mas uh, marami kang alam. Mas, mas wiser ka ngayon. So, hindi ka basta-basta magpapadalos-dalos sa mga gagawin mo. You are strategizing your uh, actions, your activities. Pinag-iisipan mo muna bago mo gawin. O, oh, di ba? Golden unicorn. Ascension. Awaken to your soul's potential. Ayan. So, maaring meron kang realizations of your life's purpose, yung path na dapat mong tahakin. So ngayon, yun yung nagiging inspiration mo, no? lakas ng loob mo para tahakin ito kahit mag-isa ka lang, kahit walang nagsusupport sa'yo because you are independent. Let's see your overall energy. Scorpio. You have the Five of Swords. Mm. Palaban ka. <laughs> okay, Five of Swords is also someone na hindi nagpapatalo, no? Uh, you are very competitive. Yes, and I think yung iba sa inyo nagkaroon na kayo ng trust issues. Oo, maaring merong tao na nang betray sa sa'yo or merong kang in-expect sa isang tao na uh, mabibigay niya yung mga in mo sa kanya pero hindi niya na ibigay. Okay. Let's see your challenge. Ano yung challenge? You have the hierophant. So this is about uh, wisdom and commitment. So as a challenge, maaring sa ngayon, uh, you are still finding ways kung paano mo uh, madadagdagan pa yung kaalaman mo, yung knowledge mo. So I'm sensing hunger for knowledge. So, ibig sabihin, gusto mo pa ng mga bagong kaalaman no uh, dahil you are here to alam mo yung parang example no example lang uh, galing ka sa labanan sa gera <laughs> oo and then unfortunately natalo ka doon okay and then hindi mo tinake yon as uh, as failure no hindi mo tinake as loss yon tinake mo siya as a challenge to come back okay uh, ngayon bumabalik ka para lumaban. So, ngayon, mas marami kang alam, mas marami kang experiences, and mas yun yung nagbibigay sa inyo ng confidence. Okay? Sa laban mo. So, this is your opportunity. The Page of Pentacles. This is learning new things. So, maaring meron kang bagong aaralin, uh, idadagdag sa ano mo, sa mga achievements mo. Some of you are starting your own business, another career or merong magandang message na parating sa inyo related sa money, sa finances. Kung meron nun kayong hinihintay, na kaperahan ngayong week na to. And then, this is your blessing. Your blessing is the Four of Wands, which is uh, stability. No, maaring yung iba sa inyo, tanaman, nag-ano sila, nagsasundance. Uh, this is also wish fulfillment. No, I think Some of you are fulfilling a dream related sa bahay ninyo, sa home life ninyo. So, maaring iba sa inyo, uh, lilipat ng bahay or uh, may mabibili kayong sarili nyo ng bahay or lupa. And you are feeling accomplished, no? Dahil yan yung magbibigay sa inyo ng new beginnings para magpatuloy sa buhay at ipagpatuloy yung mga gusto nyong ma-achieve. So let's see what else. Okay. Ito. You have the moon in Virgo in the sixth house. So putting things in order, organizing things. Meron kang mga isa sa ayos ngayon. Maaring iba sa inyo uh, bibili kayo ng maraming halaman para mag-decorate sa inyong bahay, sa inyong space. And this is also crafting, no? So if you are interested in crafting, using your talents, abilities and skills, Uh this is also the best time to start that. And maaring ibas inyo nagpo focus rin kay sa inyong kalusugan. Okay? Uh, mas lalo niyong pinapatatag, pinapalakas ang inyong health. You also have Mercury in Aquarius in the 11th house, fresh new ideas, no? 11th house is community, uh, your connection to your friends and social media, no? So maaring ngayon merong kang mga may isip na bagong ideas in creating abundance, no? Creating connections with new people. Parang ano, yung iba sa inyo magpapalawa kayo ng inyong connections, friendships. Uh, lalo na if you are a, uh, social media influencer or you are working online. So, mas maraming opportunities na mag-open up sa inyo. Meron kayong may isip na idea na babago sa inyong situation ngayon for the better. So, yung iba, maaring meron kayong may na bagong business, or uh, bagong pamamaraan para mas maging madali yung trabaho nyo. <laughs> Ayan. So, let's see ano pa. For Scorpio, you have Rooster. An arrogant, boastful person you should not cross. O, oh, ayun na. Kailangan maging maingat kayo sa mga uh, kakausapin ninyo, no? Oo. Dahil maaring meron kayong maka, makasalamuha ngayon na ngayong week na to na medyo mayabang. Mala, <laughs> mataas ang tingin sa kanyang sarili. So, iwas na lang sa ano, sa gulo, no? Mm, wow, there's success for you, Scorpio, this week. So, things are going to be successful whatever you are focusing on. Ngayong week na to, And then, you have hills. Obstacles to overcome, yes. Meron kang mga malalagpasan, na mga pagsubok, no? Ngayong week na to. Pwedeng nangyari na yan in uh, last week or ng mga nakaraan. And ngayon, finally, meron ka ng solution dyan. Okay? Ma-overcome mo na yan. Kaya siguro meron dito celebrate Kasi ano man tong obstacle na to, uh, pwedeng ano yan eh, sumasagabal, no? Sa mga... Uh, ipinuperso mo so yes natanggal mo na yung obstacle na yan nalagpasan mo na so let's see what else you also have the time is ripe for creation and connection focus your attention in these areas ayan you're going to be more creative and like what i mentioned kanina yung connection nyo connection to your community to the people no? na kung saan ka mas interesado. It's like you're going to find your soul family. Okay, yung mga kagrupo mo na pareho kayo ng intensyon, ng interes. The time is right to access and master your abilities. Do so with humility and control. O, oh, ayan. Parang, ano eh, dalawang beses tong the time is ripe and the time is right. So, timing is essential to success. So, ngayong week na to, naga uh, nag-align lahat ng tamang panahon for you, no? So you're going to access and master your abilities. Marami ka pang mga magagawa this week na kung saan magagamit mo yung talento mo, yung galing mo, yung talino mo. Yes, dahil you are original. Marami kang mga creative ideas this week, okay? So that is your reading, Scorpio. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo. Mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Scorpio. See you again.